Hello. Magandang umaga po. Dito po tayo sa Timbuktu. Welcome po. Welcome po sa channel na to, Dino Ulo TV. Katabi ko po itong driver, mata po ito. Pero hindi kalbo. Pero hindi kalbo. Hindi kalbo. Tulad ng uminom na yan. Kalbo yun. Kailang may aking katangayan to. Alam mo na. Driver. Sweet lover. Hindi kita terminal. Wag ka, dito, ayan. Huwag kayong magtaka kung makita nyo na may kasama to kahit saan. Kasi kilala na namin to. Isang batikan. Sekretary na siya. Mapagmahal. Ayan na si Bukol. Picture na kung picture. Ano pa yan? Ano ka? Video yan. Panoorin mo. Tignan mo video pala. Kala, todo po sa kuwi. Panoorin mo bukas. Oo, yan.